Mahal, ano ba naman? Hanggang ngayon, ba di pa nahuhugasan tong mga plato dito? Kanina ka pa. Ang dami-dami kong ginagawa. Ikaw, puro inom, pulutan. Ano ba? Batugan ka talagang asawa ko. Wala ka nang inasikaso. Tapos ngayon sabihin mo, bungangera ako. Hindi mo naman ako tinutulungan sa mga trabaho dito sa bahay. Ang gusto mo lang kumain. Ay, Diyos ko. Alam mo, buti na lang nanumpa ako sa simbahan na for better or for worse. Sasamahan kita. Buti na lang, buti na lang mahal kita. Ay, naku, kung yung mga iba dyan, iiwan ka nila. Pasalamat ka sa akin at talagang you're the one. Ikaw lang ang mahal ko at hindi kita iiwan. Magtitiis ako sa'yo. Panos na lang, tiis. Ay, ngayon na high blood tuloy ako. May magkaka-hypertension ako, Mahal, huwag mo akong sigaw-sigawan dyan, ha? Natural, trabahong babae yan, eh. Siyempre, ang pangalan ng sabon. Tignan mo to. Anong pangalan ng sabon? Joy, di ba? Oh. Trabahong pang babae yan. Huwag mo siyang inaasasa sa akin. Alam mo naman, nandito akong nagja-jamming, eh. Kasama ko si kumpare, eh. Tumigil-tigil ka dyan, ha? Huwag kang mag-alala. Akong hari dito. Mahal, huwag mo na akong ipahiya. Alam mo naman itong kumpare ko na to, napaka-chismoso mamaya. Chismis ako dyan sa buong barangay, na isa akong under. Pagbigyan mo na ako. Ito lang. Please. Paano naman kasi, mahal? Kanina pa, di ba? Focus ka naman. Ako na nga ang bumilom ng inom. Ako ang nagluto ng pulutan. Ano pa ba? Yung hugas lang, no? Ano naman si mahal? O sige na. Mag-inom na kayo dun. Yun na lang, mahal kita, Basta mamayang gabi, 2 beses, Yung napatulog ko sa Tolfo. 4 na putok. Kaya mo. Sige na. Kinabukasan. Wala nang problema. Anong ginagawa mo dyan? Di ba sabi ko sa'yo, ako ang boss sa pamamahay na to? Ako ang nasusunod sa pamamahay na to, eh. Natatandaan mo. Paghugasin sana ako ni Mrs. pero anong sabi ko sa kanya? Natural, trabahong babae. Yan ang pangalan ng sabon, Joy, eh. Di ba? Oh. Maganda pa ganun. Di ba? Siyempre, siya ang magtatrabaho. Ano ako? Under? Oh, yun naman pala, wala naman palang problema, eh. Kaso, nakalimutan ko. Ang pangalan pala ng sabong panlaba. Ariel! No. No.